Nakatakdang talakayin sa pamalang panlalawigan at ilan pang sangay ng lokal na pamahalaan sa Pangasinan ang potensyal ng isinagawang inisyal na native hydrogen exploration bilang energy source. Mula sa opisina ng League of Municipalities of the Philippines Pangasinan Chapter President at Manawag Mayor Jeremy Rosario, inilahad ng mga researcher mula sa Department of Energy ang paunang resulta at plano hinggil sa native hydrogen exploration sa ilang bayan sa Pangasinan. Tinalaki ng mga ito ang potensyal ng likas na hydrogen bilang malinis at sustainableng mapagkukunan ng enerhiya, pati ang mga posibleng benepisyong pang-ekonomiya at pangkalikasan para sa mga host communities at sa buong lalawigan. Ayon sa research team ng DOE, ipepresenta rin ang resulta sa pamalang panlalawigan upang matiyak ang maayos na koordinasyon ng proyekto. Pinaniniwala ang hakbang na ito ay tinuturing na isang pauna ngunit mahalagang yugto para sa mas malinis, mas epesyente at mas napapanatiling pag-unlad ng sektor ng enerhiya sa lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News.